Alright, so nandito tayo ngayon sa Barangay Patar. Ayan o, arko ng Barangay Patar dito sa, syempre, Bolinao. Ayan, punta tayo sa Patar Beach. Okay, so sana maganda yung kuha ng ating camera, no? Pero parang against the light. Alright, so pag dumaan ka dito, marami kang madadaanan na mga resort. Halos lera ng resort dito eh. Wala doon sa Barangay Balingasay, Ilog Malino, tapos dito sa Barangay Patar. Pero yung pinagmamalaki nila na White Sand Beach ay matatagpuan dito sa Patar. Ayan, so dito maraming puno ng nyog at may mga part pa rin dito na hindi pa naman siya totally occupied ng mga resort. Pero halos karamihan pagtingin mo, pagkabilaan puro malalaking resort na. May mga ilan-ilan na ling resort dito. Cindy's Cave, ang problema dito sa lugar na ito, mahina ang signal. Mahina ang signal ng mga network, no? Lalo na yung smart Globe, meron pero mahina pa rin. Ito yung magandang cottage na nadadaanan pero sira-sira na. Diretso, maganda naman ang daan dito. Sementado siya, wala kang madadaan ng rough road. Kaya lang as of now, may mga konting mga road works, mga construction kalsada. Dito marami na namang resort, ano? Pero nung una hindi masyado yan eh. Hindi masyadong napapatayuan ng mga structure dito. Pero ngayon grabe, after pandemic sobrang dami na ng resort. Merong road construction na nangyayari dito. Heavy equipments. May inaayos silang linya sa ilalim ng kalsada, kaya kailangan nilang bakbakin. Typically mainit dito sa lugar na ito. Siyempre beach nga, di ba? Mainit talaga. So eto na, malapit na tayo sa paakyat na part. Ayun, eto na yung daan na paakyat papunta sa may Parola. Kita nyo, Parola. So may watchtower doon sa taas. Siyempre, as usual, may mga entrance fee dito. Ito na.
Nadaanan na natin yung Parola pababa. Ito yung papunta sa Patar Beach. Ayan. Hazard. Sakto lang naman ang takbo niya, hindi naman kabagalan. Hazard. Tapos magte-turn left tayo. Turn left. Lumampas. Lumampas tayo, lumampas. Ay, lumampas. Dito tayo papasok. Kasi nandito yung mga kasamahan natin. MJO. Dito tayo sa MJO. Alright. Parang wala yung mga kasama natin Ito. Puno ang parking. Ayan. Akyat tayo dito. Tignan natin kung anong meron. MJO. Ayan Patar Beach. Patar Beach. Yan. So ayan yung white sand beach na tinatawag nila. Kulay brown, light brown. Medyo against the light tayo dito. Ayan, medyo mainit pa. Mamaya pa tayo mag-swimming. So ayan. Maligalig ang dagat.
morning, good morning. Ayan, medyo makulimlim ang umaga ngayon. Ayan. Low tide, low tide. Ayan, labas tayo. Dito sa right side, ayan, kitang kita yung Treasures of Bolinao. Tapos doon sa left side, yan yung public beach. Ayan, low tide tayo ngayon. Tapos medyo makulimlim, kaya hindi masyadong maliwanag. So, ayan. Maganda maligo dito ng umaga, no? Umaga. Kasi nga hindi mainit, kasi pag tanghali, sobrang init. And hindi siya recommended pag gabi. Hindi recommended maligo pag gabi. Lalo na yung mga lasing. Yeah. So, ganito na lang.